Yan ang damit. Anong next? Damit pa. Kulang pa ng damit. Dito sa abroad, yan kaligayahan ng pamilya na bigyan ng mga Pinas ng mga regalo, no? Andito Simon Vlog. Ayan, siya po yung tutulungan po natin. Ayan, ang dami-dami po niyang ipapak. So, ang bigat-bigat po niyan, mga binili din po niya. At ito yung kanyang box. Ayan. Ito na yung pinakamalaki. Ayan, so po yung mga OFW po natin na mga nagpa-packing. Ayan, ganyan po kahirap magpadala sa Pilipinas. So, sa mga choosy dyan sa Pilipinas na mabigyan ng mga locks na sabi niya made in China. Ay naku, Diyos ko. Kung ako yan, hindi ko na kayo bibigyan. Pang balot ano? Pwede na. Ano to? Mayroon kang mga lumang ganito? Na di bali labahan mo naman na sa Pilipinas. Basta-basta lumalabas yung mga laman. Kasi yung iba kasi pag pumutok yung box, nakikita na agad-agad yung laman. Hugot dito, hugot doon. Pag ng Pilipinas, wala na yung ibang items mo. Para pag balot na gano'n. Oo. Saan na ba tayo? Nag-start na ba ka? Kakain muna tayo. Tingnan nyo ang hirap ng mag-packing ng pang natin sa Pilipinas, panggamit. Para makita. Diyan na lang. Basta yung mga pagkain, dito na lang yung mga pagkain. Mayroon ka din electric pa. Ay, drone yan. Wala ka ng ibang packing tape? Ha? Packing tape na iba, wala na. Ace, bago tong speaker. Aray ko. Alam mo, parehas silang may sabon yan. Grabe. Hindi ko maakyat ang lalim. Yung tao nandun sa loob. Ganyan mag-packing, guys. Looban mo yung karton. Anong next? Damit pa. Kulang pa ng damit. Ayun. Sige lang. Alin, ang tagal-tagal mong dumating. Kanina pa kami nag-aantay. Sabi ko, kayang-kaya na naman natin kasi nag-packing din yun. Natutolerate na kako naman. Patutunali original. Kasi tiregat na apote, ang packing ti para ti pamilya. Oh no! Paglalagay mo na yung Pinas. Just speaker. Ano to yung speaker? Yari. Dalawa yan. Isang malit na lang sa malaki. Tama na yung okay lang. Kala ko kasya, yun pala, mayroon pa pala. Sige, mag-iwan ka sa kabila ng isa. Balik. Marami pa, oh. Marami pa. Madi, kuwag balking, madi mo ang balik, balking nga. Dahil nagkaya nga, ati Jayo. Pahingi ako ng damit. Sa nga tadeng sa dali. Sa madi. Ha? Sa madi. Talaga nga, goodbye ka mon. Goodbye. Give me clothes.
Dapat inalkaji ko na sa user mo. Adi clip ko. Gusto ko maturo Orion May? Batik sila. Batik. Orion May? Pwede ka ta igamak na. Okay lang ba sa gilid yan? Mayroong mga damit. Ah, nilagyan mo ng damit? Oo. Tapos ganun ang style niya. Pag ganun. Kasi matigas to. Dito na lang. Kala sa taga-camera mo. Sikat sa langsan. Ako rin kagaroon baliktadan ta. Ako rin baliktadan sa kamera. Okay. Ayun, bigyan mo din ako. Ano guys? Nagkrigat din ting. Talay nagpapit. Aray ko. Ayun. Pumasok. Kano'y taga-video mo na. Nagpapas tibangin rin yun. Hi guys, ko na yung mag-update. Hangkalaw na ako ting ag video. Tatno. Kuha. Ayan, yan, yan, yan. Taob. Taob. Asan na ba to? Taob. Lagyan ng kwan sa loob. Wala nang damit. Ah. Bigay. Kami ang dalawa nun para basurahan yung paano. Kaya, tag. Lalakot. Nagpakkain dalawa. Nangan kayo? Datilin mo. Nagar mo sara lang. Makan din. Matiray. Akin na yan. Ito na lang ang kunin natin. Hindi na tong mga ano niya, kahon niya. O di kayo ilagay lang natin dito sa loob. Pinamlata ako na nakaratong ng sisi ko. Won, kasalaktan. Pinamlata lang sa akin. Oh, ayan. Nga pang display, pang gamit. Hmm? Guro, tama na yung isang ano box. Tako na to. Pati Pilipino. Adikat na yung display. Gamito ka, pingay din. Gamitin. Nakakauto pa dyan kasi ko ni ay na nga na, di video ta. Nagtakaw, nagloko kayo. Gold coin, sanlayo siguro ako. Natakaw to pa dyan kasi ko niya nga nyawit ko. Wala, pinili yan sisi. Ang ganda. Malapit sa akin. Saan? Sa baba. Sa baba? Sapatos. Nay, tatay pa lang birbiro ka nga ubanti sapatos sen, tatay maggayam. Kaya kita sapatos sir, mabalik nga kita nga lahat. Namading mo na, yung mga anak ka pa may isang abak. Awan ti babat tito niya kwan is ilagay nga ito yung singit-singit. Yan. Tanggalin na itong mga ano niya. Matabrip pa. Supay agaw. Galay nga, tumakli nga. Nalay ka na nalay. Nagrigat kayo tagisok-sok o kistilayam. Tanda ng dak. Mahal daw sa Pilipinas ang termong ganyan. Anong tel mo? Yan? Pang ano yung pang kasiba. Mahal yan, Carlos, sa Pinas. Hindi ka makakabili doon. Dahil dito bilhin mo. Aman ada. Cellphone. Cellphone ata. Yan, brown. O, sister nagbigay niyan eh. Lalagyan ng food. Ito yung ganitong bag. Bakit ba? Anin, yaw di pinasin. Mga pouch. Basura man di malaipin. Matakas na gamit ni nanay ko. Adikas Yaw pa. mo lang tanong pasalubong mo di ko Pouch. di anak ko. May laman sa loob. Buwan sila yung video itaan sa kaysa sa. Nela, baka yung gala ng ipin. Aradyayan ako dahil taga-video. Tim Malawon.
Mating mo magkakadi magpag-ano na rin yung video. Ang video ng pwesto na dyan. Dapat kasi nuntan mo ng video mo. Nagiging ritsura na tatay sa vlog mo. Awa na na yung taga-video. Kung timala mo na rin yung speaker, din ang mga takang niya. Walang sound siya, di ba? Meron. Arap ka niya kisa. Check timang mangga. Ayan, pag-ibabaw na yung mga yan. So, natapos na tayo guys. Ayan, yung pong akin pong inimpake. Kasyang kasya. Ayan po. Napagod na ako guys, napagod na ako nag-cover. Paubaya ko na rin kay Dalia. Aba, ano Bakit daga? Aba ba? Ano? Ta? Guys. Kasta regat nati ang packing guys. Iawid mo ti Pilipinas.